Live na po Dani. Oh, di ba? Oh. Yo, what's up mga kabuka? Rotate device. Yo, what's up? Sikan live stream mga kabuka. Ayun, live mga kabuka kaya walang magawa ngayon. Ay, shout out pala kay Luisa Pilak. Shout out sa iyo, madam. Thank you for visit my live stream. Ayan, shout out ma'am. Good morning, Dan Tamsa Clothes. Ayan, shout out kay Juan Vlogs. Shout out sa inyo, sa imo dia. Shout out sa iyo. Juan Vlogs. Ayan, shout out sa kapatid ko si Jeric Official Vlog. Good morning. Maunang buntag, maayong buntag. Ayun, may buntag dong. Kumusta naman? Kumusta naman ka dia? Shout out sa iyo. First, live tani kay live ko ni siya. Daan lang ako, Lods. Sige, thank you. Thank you for watching. May buntag mga kaboka. Ayan, shout out sa igsuna ko si Jeric Official Vlog. Ayan. Salamat. Ayan, nasa sagingan no. Lingkod-lingkod lang mga kaboka kay mapay pag human og trabaho. Relax wa. Oh. Ayan, mga kauban ako dito mga kabuka. Oh. Ayan. Manay trabaho ana mo dire? Sagingan. Dark channel. Ayan, shout out. Pahingi ng jacket. Hala. Ayun lang mga kabuka, hindi pa ako marunong paano magbigay ng jacket nito. Bit make your smile, shout out. Ayan, may nanghingi ng jacket, di ko alam paano mag-jacket ito eh. Wala naman akong jacket oh, naka t-shirt lang ako eh. Ayan, paano maging Basta kalami di ay. Ayan, shout out sa inyong lahat diyan. Hello po. Ayan, shout out kay Julissa Ilonggo Vlog. Ayan, shout out sa imo diha, sa inyo dia. Comment, loads, tapos chick and
Moderator. Okay. Sige ha. Try ko daw. Ayan, na-try ko na. Ayan, subukan natin magbigay ng jacket ngayon. Ayan daw, subukan daw natin. Moderator, move, moderator. Ayan, meron na yan. Pa-comment ka kung meron na. Bigyan, subukan natin bigyan ng mga jacket to. Bahalag, utangaw natin yung mga jacket, ani. Ayan, thank you sa pagdalaw. Ako ang live. Ayan, na-try ko na binindit ko na yung moderator. Tapos daw, wait lang. Subukan natin. Subukan ko daw. Okay, na yun kanina. Ay, nawala. Okay, otro ulit. Ayan, mayroon na isa mga kabuka na may nakalagay na dito, may jacket na siya. Iwan ko yung iba. Paano mag-jacket nito? Ayan, mayroon na yung isa. May jacket na. Ibuka natin yung isa. Ayun, may mga jacket na ba kayo? Okay na sa akin. Ay, salamat. Ganun di po. First time ko kasing mag-live. Asikan pang. Di ko pa alam mag-jacket eh. Ayan, jakita natin sila. Esa Upilat. Ayan. Okay, may jacket na rin siya. Salamat. Surber, may sagingan mga kaboka. Okay. Katapos lang namin magtrabaho. Meron na ba? Ayan, host, meron ka ng jacket. Pwede daw magdikitan dito. Bahala na kayo dyan. Bahala na kayo dyan mga kabuka. Magdikitan na kayo dyan. Ayan. Thank you kayo. Ayan, nasa ilalim ako ng dahon ng saging para maganda yung view ba. Aha, di ba? At ganyan lang gawin mo, idol, lahat para kapag may live stream na. Okay, salamat sa pagturo sa pag-live. Di ko pa kasi alam eh. Ayun, idol, salamat. Ayan, first time ko mag-live kasi idol, tapos di ko pa alam mag-end nito. Paano to mag-end? Ayan, salamat sa inyong lahat dyan. Salamat sa GMA. Ayan, GMA Kapuso, thank you. Salamat. Kasi lalabas yan mga jacket next live stream loads. You're welcome. Ayan mga kaboka, wala yung signal ko dito. Nag-live pod ko kahapon oy. Oo, nakita ko dong. Nakita ko kahapon. Anong oras ka nag-live? This is a sip by Tisha. Here. Ayan, shout out. May jacket ka na rin. Ayan, bigyan na kita ng jacket. Shout out sa imo hadiha.
Ayan, kayo na bahala dyan mga kabuka. Salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Sikan live stream. Bahala na ni, maunsa na ni. Ayan, nag-relax kami mga kabuka kay. Ay, wala pa mga kapatid pa dong. Oh? Wala pa. Paupaw pa ko ani kay parituki patag naong ani. Bet make your smile. Ayan, bigyan natin ng jacket si Idol Bet. Ayan, meron na din ng jacket. Ayan, marami talagang salamat sa pag-share nyo sa kung paano maglagay ng jacket kasi first time ko pa eh. Pride Ilocana vlogger, shout out, hello, hi po, kumusta na po? Okay, may jacket na rin. Ayan. Bigyan natin ng jacket lahat. Ayan, salamat. Jeric official vlog dan. May support po, enjoy singing. Ayan, kapatid ko yan si Jeric official vlog mga kabuka. Nasa Cebu siya ngayon. Tapos ako nasa Davao. Ayan, magkalayo lang kami niyan, kapatid ko yan. Ayan, thank you. Ayan pa, regards lang ko sa ako ang mga parents dia. Dong Jerex. Salamat, thank you so much. Ba't di nabigyan ng jacket yung iba pa? Ayan, nabigyan. Test and sip by Tisha. Tama ba? Tisha? Ayan, thank you so much. Tama ba yung pagkabasa ko niyan? Kung hindi pasensya na kayo. Ayan, thank you. Nadikitan na kita, Jeris. Ayan mga kabuka, kayo na bahala dyan. Magdikita na kayo dyan, maglapagan na kayo ng bahay dyan. Kung tama ba yun. Ayan, thank you. Thank you so much. Daghan kayong salamat oy sa inyo diha. Ayan, break time na mo ron mga kabuka. Kaya relax na muna. Kasi kapoy yung kayo ba. Berting kapoy yaning mga kabuka. Wala tayong niskwilahan. Padong na tayo pas asaging. Ayan, thank you, salamat.
O sige, sige dong, salamat sa pag kanasang live stream. Sige na, mahawsa kay ito na. Thank you. Salamat. Sa isod ani niya diha. Gini vlogs dan dikit po. Okay, amping dia dong. Salamat. Ayan, maraming salamat. Ayan, mani mga saging dere, mga kabuka. Oh. Mani ang trabahoan karon dere. Salamat. Sige idol. Tusukos. Ayan, shout out kay Admira Rose. Salamat. Shout out sa iyo dyan. Ayan, bigyan na kitang jacket. Ayan, may jacket ka na. Kainit sa adlaw. Ayan, dagom-dagom man diri. Idol. Oh, basa gay ko kay ano, kay ulan-ulan diri ba? Sige ra mag-ulan diri idol. Ayan. Salamat, may jacket ka na. Na ako diri sa Tagum idol, na ako sa trabahoan sa kan Tagum Davao. Tagum City. Ayan, na ako diri sa Gingan sa Madaom. Miguel Labs, shout out kay biyahe ni Chris. Ayan, bigyan kita ng jacket. Shout out. Salamat sa pagbisita. Ayan, may jacket ka na. Beth, make your smile. Ayan, shout out sa inyo. Ayan, salamat sa pagdalaw sa aking second live stream. Tamsak Dan. Salamat idol. Biyahe ni Chris. Ba't si Idol Bit walang jacket? Ay, hindi talaga siya nabigyan. Ba't wala? Si Idol Bit, may jacket ka na ba? Para mabigyan natin. Payag ra. Ay kamo. Ayan, salamat sa pag dalaw sa akong live stream. Mga kaboka. Thank you so much. Magulay na ta? Magulay ta, og diri ta magulay. Kamo? Oh, sige. Ayan, malapit na ako mag-end mga kaboka. Kasi start naming trabaho. Nag-live lang kong saglit para
Subukan natin kung marunong ba tayong mag-live ba. Salamat. Sige host. Salamat sa inyo. See you next. Ayan, salamat po na dumaan ka sa bahay, sa live ko. Salamat. Ayo po dia host. Salamat. Maraming salamat. Paano mag-end nito? Hmm.